Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat dyan. At dito sa Middle East, gabi na. Bukas ko pa kasi ito i-upload. Ang gagawin ko ngayon guys is mag-unboxing ako ng tripod. Bumili ako ng tripod para sa aking pag-vlog. At ngayon, bumili pa din pala ako ng hair dryer, Icon brand. Unboxing ko to ngayon. Ito pa ang resibo. Kabibili lang kanina. Pagkatapos magsahod, bumili ito. Ito ang isa. Ano to siya? Warranty. Pag may sira, pwede ibalik. For 1 year. Ito na. Ang uunahin ko, ito muna ang Icon hair dryer 1000 watts. Tchirang! Tchirang! Kakahiya na kasi manghihiram guys. Pagkatapos maligo, manghiram. Lalo na ngayong gabi ang may kusina ako kasi tagaluto ako. Kailangan maligo. Ayun ang amo namin na may kusina. Kaya kailangan nating magpa-fresh at tuyuin ito. Charang! Maliit lang siya guys para hindi mahirap dadalhin pag uwi sa Pinas. Charang! Charang, charang! Buksan na natin. Ito siya. Wow! Ang liit lang. Cheeks! Tapos nakaganyan pala siya. Ganon. Ganon. Ganon siya. Ganon. Try natin isaksak ganon. Try natin isaksak guys ha. Para gagana siya. Ito adjust. 1. Mahina lang siya. Tapos ito number 4. Alakas. Maganda siya guys. Fairness. Kahit mura lang. Okay na siya. Tapos, na naman, ang tripod na naman gagamitin ko. Binili ko to sa Bin Al Jisrin Cooperative Society, Al Makta, Abu Dhabi. Kanina, pagsahod. Tapos ng sahod, punta ng Jamia. Ano po? Tsereng! Tsereng! May bagbag pa siya. Diba? May bagbag pa siya, oh. Pwede ko mabitbit kahit saan. Tsereng, tsereng! Tsereng! Ito na po ang aking tripod. Cheeks! Diba? Maganda siya, guys. May adjust pa siya, guys. Dito, guys. So, pwede mo pataasan. Ito siya. Siya taasan. Taas na siya. Pwede siya sa bukid. Ito, balik na. Balik na. Balik. Tapos dito. Ito. Tapos ilagay ito siya. Paano ba? Saan ba ito ilagay? Ito pala. Lagayan ng cellphone. Ito na siya. Kung anong gusto ko. Ganyan. Diba? Okay na? Ito na po. Ito lang po ang mabidyo ko ngayon. Unboxing my tripod and hair dryer. My souvenir this month in my salary. Diba? Salamat guys sa pagpanood ng aking video. Mag-ubos ng oras. Ito na po siya.